Yon! So magandang hapon mga ateng at kuys. So this is Charles Empareño, and this video pwede nang lumabas dito at saka mag-glimpse na ako ng konti sa paglabas kasi papakita ko sa inyo kung ano na yung sitwasyon ngayon dito sa Iloilo City. Mga dadaanan ko mamaya flash ko lang. So thank you guys and watch out. Preventive measures muna tayo, may mask tayo, and gamit natin itong bike guys. So this is the bike. So tara na, ride na tayo. Haro kami ngayon kasi dito na kami naninirahan pansamantala pa man. Sorry guys, medyo shaky yung ating camera kasi nga ito yung lalagyan natin, wala pa tayong stable na talaga. Yun. So may mga nakikita akong nagbabike. Ito nga pala yung bike lane guys. Ito yung bike lane. So talaga yung mga bike lane. Saka mga nagja-jogging na rin dito. Dito rin sila. Ito yun. Yeah. So mas maganda dito kasi mas safe. At puro talaga mga bikers lang, mga nagja-jogging. Minsan mga nagdi-date. Ganun. May nagpa-practice pa. May nagpa-practice pa ng bike. Dito guys, medyo bumabalik na rin sa normal yung tawag dito, yung transportation. Tsaka may nagbubukas na rin yung mga tindahan. Halos 50% na ng transportasyon yung bumabalik dito. So magandang balita to para sa mga taga Iloilo at sa iba ring mga lugar kasi yung iba makakapagtrabaho na. Let's go. Sige. SM, we got it all for you. Yung job tower, Strata building. This guys the most pinupuntahan ng mga tao.
Ito yung madalas puntahan nila guys. Makikita nyo. Dito palagi umuwi na lasing, nabalong, minsan wala ng pera, minsan wala tayong alam nyo na yung sinasabi. Ito yun guys. Yan. Ito lugar na yan. Tawag nilang Smallville. Smallville is the best ville. Pare, punta tayo ng Lapas. Sa Lapas tayo dadaan. Ang galing mo doon, ang galing-galing mo. Tuwa ko yun, habulin ko nga. Sana all tayo guys, sana all. Yeah. Hi Wes, I miss you. Yun guys, dito na ako sa tapat ng West City. Oh, miss ko na mag-aaral. Charot. So yun guys, tapos na. Nandito na ako ulit. So and grabe, nakapapawis tayo. So okay na yun. Mas mabuti na yun kaysa nandito lang tayo. So guys, thank you and God bless. Keep safe everyone.